What's up mga kawaiki? Welcome and welcome back to my YouTube channel, Melvin's Tutorial. Now guys, ang ating gagawin ngayon ay paano nga ba gumawa ng account sa WeSing. So first time ko rin guys gagawa ng account sa WeSing at papakita ko sa inyo kung ano ba yung magiging way natin kung paano ba tayo mag-create ng account sa WeSing. So let's jump into it guys. So first guys, of course, kailangan nyo pong i-download ang application na to dito po sa ating pong Play Store, Google Play Store. Pag open nyo ng Google Play Store ninyo, hanapin nyo dito guys sa search engine niya yung WeSing. So pindutin nyo lang guys, i-search ninyo dito yung WeSing, or kung meron na kayo, pindutin nyo kasi meron na ako. So ngayon guys, na-install ko na siya kanina. Ngayon guys, ang gagawin natin, open natin siya. So actually guys, hindi ko alam talaga kung paano gumawa dito, pero I'm gonna show you how. Pwede kayo guys mag-register with your number or with your Facebook account. So ngayon guys, try natin with my Facebook account. So let's try this. Or our Google Facebook account na lang. So ayan. So pwede kayo mag-skip guys. If you want to, pwede kayo mag-skip. Pwede yung hindi i-connect sa inyo po social media or number. Ayan po. Pero because gagawa tayo ng ating account, so ayan guys, WeSing is requesting access to your name and profile pictures, email address, birthday, gender, like, and all of your information. Ayan po, makikita nyo dito, So, lahat ng information niyo sa inyo pong Facebook ay makikita rin po dito sa ating pong WeSing. So, continue natin guys if you want to. If not, guys, pwede nyo i-edit, andyan po. So, pwede natin i-edit. Let's try. So, email address natin, itago natin, birthday, gender is okay, page like is okay, isarado natin, current location ay sarado natin, friendlies, isarado natin, So, continue with Melvin tayo. So, guys, if you don't want to, makita yung mga information niyo sa inyo pong Facebook at may mga ayaw nyong malaman kung nasan kayo, pwede nyong isarado yung mga yan, i-close. So, continue tayo as Melvin. So, ayan po. Alright. So, loading, success na guys. Ano yung choose your prepared language? Of course, guys, Filipino or English lang naman tayo. So, next natin, kasi English naman tayo. Choose your region, of course, Philippines, Okay, done. And, ayan, your mobile phone is in dark mode. Do you want to set dark mode in WeSing? Guys, ayan, if you want, guys, naka-dark mode. Ako, guys, kasi always ako naka-dark mode ng aking pong cellphone. So, ayun, guys, set natin siya sa okay natin siya sa dark mode. Ayan po, okay natin. Ayaw. Okay. Okay. So guys, ito po, meron na po tayong account. Yung profile, yung automatic guys, yung profile picture natin sa ating Facebook ay ayan po, na-generate po siya. So check natin guys yung ating account. Open natin, makikita nyo guys dito. Ito po yung ating account, 0 followers, 0 follows, new friends, and of course my song, wala pa. Of course, wala pa tayong song. My downloads, wala pa rin. And of course, local record, wala. Duets, of course guys. Ito yung mga natin guys, mga gallery natin. Nandito guys yung inyo po mga activities sa inyo pong WeSing, So, andito po sa nito. Ayan guys, pwede rin pala kayo may earnings. Andito rin po, at of course, history. Ayan, mayroon din dito. So guys, next tutorial natin guys, i-explore natin itong WeSing na to at magagawa pa tayo ng mga future tutorial about WeSing, siguro kung paano mag-download ng video sa WeSing or ng inyo pong kanta sa WeSing, So, yun po ang mga tutorial natin. And that's it for today's guys. See you around. God bless you all. Bye-bye. So, hindi pa po nakasubscribe, hit the subscribe button and click notification bell para lagi kayo updated sa ating mga new upload video. See you around guys, and I love you all. Bye-bye. Thank you.